Naniniwala po ako na ang ating panahon na binigay ng Panginoon upang tayo magkasama ay isang pagpapala. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Nagagalak ako na muli tayo mag-aaral sa salita ng Panginoon. Nihiling ko na tayo ay yumuko para sa isang panalangin. Mahal na Diyos, mapagpalang Ama, maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng mga pagpapala na ibinigay niyo sa amin. Maraming salamat po sa pag-alaga sa inyo, sa amin sa araw na ito. At muli kami mag-aaral sa inyong mga salita. Gawad sa amin, Panginoon, ang makalangit na katalinuhan upang muli aming maintindihan at namnamin ang mensahe na galing sa inyo. Ito po ang aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa nakaraang linggo, mga kapatid, punta po ako doon sa Urdaneta upang magpa-change oil ng aking sakyan. Maraming beses na po akong pumunta sa lugar na yon. Yung kung nakapunta na po kayo doon, malapit po sa gasolinahan ng Shell at sa restaurant ng Pamarang, sa Kambingan Restaurant. Habang ako ay naghihintay at pinapanood yung isang mekaniko na pinalis yung oil ng aking sakyan, kinakausap ko o samantala ko nakaupo ay nakakausap ko po yung isang babae na nakaupo doon, nagbabantay, nag-uutos sa mga mekaniko at sa aking tingin merong 5 hanggang 8 mekaniko sa talyer na yon. Babaeng ito ay matangkad, maputi, around 55 to 60 years old. Magandang matanda. Sa tingin ko, maayos manamit. Napakatangkad. Sinasabi niya na 1 linggo pa daw silang nagbukas dahil po sa lockdown. Sa aming conversation, mga kapatid, ay natanong ko kung ilang taon na yung kanyang negosyo. Ang sinabi niya sa akin ay hindi po siya ang may-ari ng negosyo, kundi siya ay isang katiwala lamang, isang katulong ng 18 years. Pero habang inoobserbahan ko siya, mga kapatid, kung paano siya mag-utos sa mga tao doon, kung paano siya gumawa, tumindig, umupo at makipag-usap, ang akala ko ay siya ang nagmamay-ari. Sa ating buhay, mga kapatid, sa ating mga karanasan, sa lahat ng manangyari sa ating buhay, alam na po ba natin kung sino talaga ang nagmamay-ari sa atin at sa lahat ng ating mga pagmamay-ari? Sa mga awit 24 verse 1, ganito po ang sinasabi. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan at silang nagsisitahan dito. Very frank at very candid yung tekstong ito, mga kapatid. Ilang salita lamang, kaya lang sinasabi niya dito na ang Diyos ang nagmamay-ari ng lahat. Kagaya ng taong nakita ko, kung umasta parang siya ang may-ari ng lugar na yon at yung negosyong yon, kaya lang ay isa pala siyang katulong o katiwala lamang. Kung minsan kasi, mga kapatid, ang tao ay umaasta din na parang hindi katiwala ng Panginoon. Parang siya ang nagmamay-ari ng lahat. Kaya kung minsan nakakalimutan po natin ang Panginoon. Genesis 1:26, ganito po ang sinasabi. At sinabi ng Diyos,
Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan. Nabasa natin to, napag-aralan na po natin, na ang tao ay hindi nagmamay-ari. Ang tao ay katiwala lamang. At sa pagiging katiwala, mga kapatid, ay kailangang magkaroon ng tamang relasyon doon sa totoong nagmamay-ari. Patuloy siyang mag-enjoy, patuloy siyang magiging masaya sa kanyang buhay dahil ang pagpapala ng tunay na nagmamay-ari ay binibigay sa kanya. Ano nga ba ang mga pinagkatiwala ng Diyos sa atin? Marahil marami sa atin, mga kapatid, ay alam na po natin ito. Ito ay isang paalala sa inyo. These are just reminders to you. At sa ating mga bagong nakikinig o nanonood ngayon, kailangan po nating malaman kung ano yung mga ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin. Bakit? Sa mga nakaraang gabi, nabasa po natin na ang pinagkatiwala kay Adan, kay Eva ay yung Harden ng Eden. Meron pa palang mga ibang ipinagkatiwala ang Panginoon sa atin na kailangan po nating alagaan ng maayos. Ano nga ba ito, mga kapatid? Una, malusog na pangatawan. Sabi ng 2 Korinto 6:17 na tayo ang templo ng banal na Espiritu Santo. Sa 3 Juan, versikulo 1, sinasabi din na gusto ng Panginoon na tayo ay magkaroon ng maayos na kalusugan. Ang ating katawan, ating buhay, mga kapatid, ay gustong alagaan po natin ng maayos. Gusto po ng Panginoon na makita na magkaroon tayo ng maayos na buhay at kalusugan. Bakit? Hindi po sa atin, ating sarili, yung ating katawan, yung ating buhay, ito po ay ipinahiram lamang ng Panginoon. Ano ang dahilan? Ang buhay na ito, ang ating katawan, mga kapatid, ay dapat po nating gamitin sa pagsilbi sa Panginoon. Pangalawa, panahon o oras. Lahat po ng tao ay nabigyan ng 24 oras. Mayaman o mahirap. Mga kapatid, ang oras na ito ay gagamitin din po natin ng maayos. 8 oras marahil sa atin tayo matutulog. 8 oras tayo magtatrabaho. 3 oras po tayo magluluto at kakain. 2 oras po tayo marahil makipag-usap sa ating mga kapitbahay. 2 oras po tayo magbibiyahe kung pupunta po tayo sa ating trabaho. 1 oras po tayong manonood ng telebisyon. Ubos na po yung 24 oras. Ilang minuto po tayo gagawa para sa Panginoon. Ilang oras po tayong magbabasa ng kanyang salita. Ilang oras po tayong manonood sa FB, sa mga programang katulad nito. Kung minsan, mga kapatid, hindi po natin nagagamit ng maayos ang ating oras. 2 magkapatid, gustong gamitin ang kanilang panahon upang sila ay maging popular sa kanilang lugar. Ang naisipan ng isa, pumunta doon sa dinadaanan ng mga tao. Sa mga maliliking kahoy ay iniukit niya ang kanyang pangalan, Hiner. At sa mga ilang na lugar, sa mga bato, nilalagay po niya, sinisulat niya ang kanyang pangalan na Hiner. Ibig sabihin, mga kapatid, gusto niyang maging popular,
Gusto maging familiar yung kanyang pangalan, kaya kanyang sinusulat kung saan-saan lamang. Ang ginawa po ng isa, dahil nakita niya yung mga maraming tao na dumadaan sa kanilang lugar, may mga lugar din na wala po masisilungan ng mga tao. Kaya anong ginawa niya? Nagtanim po siya ng mga punong kahoy. Of course, yung maliliit pa lang, mga seedlings, mga kapatid. Dahil naisipan niya na kapag lumaki yung mga punong kahoy na yon ay pwedeng silungan ng mga tao. Mga kapatid, paano po natin ginagawa o ginagamit ang ating panahon? May mga taong nanonood ng telebisyon, maghapon, 3 to 4 hours. Sa gabi, pagkatapos po ng 24 oras, manonood ng mga telenovelas. Yung iba, mga kapatid, pupunta sa kapitbahay, makikipagkwentuhan. Hindi naman po masama yun. Pero ang masama doon, mga kapatid, ay yung gumugugol tayo ng napakahabang oras. Kung minsan natutulog lamang maghapon din, tulog sa gabi, tulog din sa araw. Marahil po narinig na ninyo yung palaging sinasabi ng isang pastor na karamihan daw po sa mga taong tulog ng tulog ay mga tamad. At hindi lamang po mga tamad, malakas pa pong kumain. Kapatid, ang oras ay nasa iyong kamay. Sa paggamit nito ay nasa kamay mo rin. Pwede kang magbasa ng Biblia. Pwede kang tumulong sa mga tao. Pwede kang tumulong ng trabaho ng inyong tatay sa sakahan. Mga kapatid, magkakasala po tayo kapag hindi po natin ginamit ng maayos ang panahon. Bakit? Ang panahon ay buhay. Time equals life. If we will not use it properly, kapag kinuha ng Panginoon ang oras na ito, ibig sabihin, patay na rin po tayo, mga kapatid. Sabi nga nila, hindi daw yung mahabang panahon o taon na tayo ay nabubuhay sa mundong ito. Hindi daw po yun ang mahalaga. Ang mahalaga daw ay kung paano po natin ginamit ang ating buhay, ang ating oras habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito. May mga namamatay, 84. Ang iba, 75 years old. Ang iba, 90 years old. Pag namatay na sila, maalala pa kaya sila? O sa buhay nila, mga kapatid, na napakahabang panahon, ano kaya ang kanilang naiambag sa ating iglesia, sa ating mga komunidad? May mga taong namatay ng 30 years old. May mga taong namatay ng 33 years old. Kaya lang mula noon hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin sila. Yung iba nga, isinulat pa sa isang aklat ang kanilang buhay. Bakit? Ang buhay nila, ang panahon nila ay ginamit ng maayos. Pangatlo, mga kapatid, talents or skills. Ito po, mga kapatid, ay ibinigay ng Panginoon sa atin. These are innate. Sometimes yung mga skills ay natututunan po natin yan. Kagaya ng magmekaniko, kagaya ng siguro magtanim o magkumpuni ng mga makina. These are skills. Bakit po binigay ng Panginoon yan sa atin? Bakit po tayo hinayaang maturuan para tayo ay makasurvive sa ating buhay? Binibigyan po tayo ng malusog ng pangatawan, binigyan po tayo ng panahon ng Diyos. At binigyan din po tayo ng mga skills at mga talento upang tayo ay
mabuhay at maka-survive. Kaya lang, kailangan din po natin itong gamitin para mabindisyonan, pagpalain ang mga taong makakasalamuha at makakita sa atin. Pang-apat, environment. Kung kayo po ay observant, pag bumiyahe po ang karamihan, sumakay sa isang bus, bibili ng pagkain, saging, kakain ng saging, yung balat, tatapon sa labas. Yung iba, kain ng candy, yung plastic, itatapon kung saan. Yung ating basura, mga kapatid, nilalagay o tinatapon sa ilog. Nahahayaan po natin masira ang ating environment. Pero ito po ay binigay ng Panginoon upang alagaan at gamitin po natin ng maayos. Panglima at ang huli, mga kapatid, ay ang kayamanan, ang pera. Sinasabi nila, kung mababasa po natin sa Biblia, that the root of all evil is money. The money is the root of all evil. Kung hindi po maayos ang paggamit natin ng pera, totoo po yun, na ito ang magiging ugat lahat ng kasamaan o kasalanan. You see, mga kapatid, binigyan po tayo ng Panginoon ng malusog na pangatawan. Binigyan tayo ng panahon o oras. Binigyan po tayo ng talento at mga skills, ng maayos na environment upang magkaroon po tayo ng pera o kayamanan. Kaya lang, mga kapatid, ito po ay gamitin natin ng maayos. Alagaan po natin ito. Hindi po lahat ng tao ay nabigyan ng maraming kayamanan. Binibigay po ng Panginoon ang kayamanang ito dahil alam niya kung ano po ang pwede po nating hawakan at i-handle lamang. Mga kapatid, uulitin ko, meron po ba tayong pagmamay-ari? Wala nga po eh. Nabasa natin kanina, wala po tayong pagmamay-ari. Ang gawin lamang po natin, mga kapatid, ay kailangan lamang po nating intindihin na ang lahat ng ito ay hindi po nating pagmamay-ari. At ibalik po natin palagi ang papuri sa Panginoon na nagbigay una ng malusog na pangatawan, oras ng iba pa upang tayo'y mabuhay na masaya kung ito ay gagamitin po natin ng maayos. O nga, bagamat ang mga ito ay alagaan at gagamitin natin para sa ating pangsariling kapakanan. Mga kapatid, ito ay God provided these things for us to take care and to use. Not for Him. Hindi po para sa Kanya, but it is for us to use so that we will enjoy our life as we continue to wait for His soon return. Mga kapatid, muli tinatawagan po tayo ng Panginoon. He is calling us to recognize Him as the owner of everything. At kailangan po natin maintindihan na wala nga po tayong pagmamay-ari. Ibigay po natin ang lahat sa Kanya, lalo na ang ating sarili. Sabi nga ni Apostle Paul sa Romans verse 12, at gusto ko pong basahin. Ganito po ang sinasabi, kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong hiharap ang inyong mga katawan sa isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba.
Mga kapatid, makakarinig po tayo ng isang awitin na ibibigay sa atin ni Sir John Reyes Castillo. When I look back in the past and see the lunacy of my life, I'm thinking I don't feel worthy to call him every time. But as I open my heart and feel the promises that he has written in his words, he's talking with me and says, my child, are you alright? I want Jesus in my life. I want him as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. If we search in this world, we can find a lot of things on every side. And thinking that all these pleasures could make us feel satisfied. But later we'll realize, 'cause all of this will not inside. All will come to pass. Only one thing is sure to last. It's the love of our Lord Jesus. I want Jesus in my life. I want him as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. Oh, I want Jesus in my life. I want him as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. For in my life, it's only Jesus. And in my life, it's only Jesus. Maraming salamat, Sir John de Castillo, sa magandang awitin. Mga kapatid, naintindihan natin sa gabing ito na ang tao ay walang pagmamay-ari. Lahat po ay pagmamay-ari ng Panginoon. Inihiling ko, mga kapatid, na ang pwede po nating gawin ngayon ay ating ibigay ang ating sarili sa Kanya. Kagaya ng aking nabasa kanina, iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, at kaaya-aya sa Diyos. Talaga po natin at isuko po natin ang ating sarili sa Panginoon sa gabing ito. Manalangin po tayo. Our great God in heaven, we thank you for the reminder tonight that we
do not own anything, but we give back the glory and honor to you, dear God. We are requesting you, Heavenly Father, that you continually hold our hand and lead us closer to your bosom. Pagpalain po ang mga kapatid na nanonood at nakikinig sa inyong mga banal na salita. Panginoon, tulungan sila sa kanilang mga pasanin sa buhay at bigyan sila ng katalinuhan at sa tulong ng banal na Espiritu Santo, sila ay mabuhay na ayon sa inyong kagustuhan. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa amin at walang sawang pagbibigay ng maraming pagpapala sapagkat ito po ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.